Kung kailan naman talaga, oh, kakainis. Okay, iyak. Kung kailan ka may lakad talaga. Woo! Ang lakas, visit. Tanggalin ko yung camera. Lakas eh. Babasa lang ito. Oh. Yun! Ay, nawala din ang ulan. Yun guys, papa-interview muna ako ng konti, no? Kailangan nila ng malakas na bartender. Hindi totoo yan. So, yun, pupuntahan ko. So yun, meron na tayong mic adapter, no? Yung Gopro mic adapter natin. Nakabili na ako. So yun, subukan natin yun. Tapos, pagka maganda yung kinalabasan nitong vlog natin na to, i-re-review ko naman kung papakita sa inyo paano yung setup ko sa helmet ko, no? Nakalimang try ata ako bago ko nakuha. Bago tong setup na to. Medyo traffic. Dito tayo sa ano, Boss Red. Yan o, magkakaroon din tayo ng ganun tunog na motor. Ano lang, tiyaga lang tayo. Work, oopsie. Yun, ang lakas ng hangin, no? Tingnan natin kung maririnig. Pinasak ko yung mic sa kaibuturan ng aking helmet. Tapos umuulan, palpak na naman. Kanina, nagtanggal na ako, din lakas ang ulan eh. Alright. Yun, lakas ng hangin. Masusubukan ngayon yung mic setup natin, no? Pakita ko sa inyo pagka okay kinalabasan nito. Yun, buti na lang, hindi masyadong traffic dito sa EDSA, no? Nakakapanibago din. Kasi nung walang pandemic, nung pumapasok pa ako, grabe traffic dito. Magsimula dun sa may, dun lang, sa may Kamuning. Wala Kamuning, hanggang Shaw Boulevard na yun. Talagang gapang, no? Alam ko yan, yung mga kapwa natin rider, mga kapatid nating riders dyan, alam nila yan, mga araw-araw na ruta itong EDSA. Opo. Forma din yung motor na yun, no? Tata, ano ba? Tata! Ano, bakit? So, schedule namin is 3 PM. 3 PM on the clock na tayo. Pasaway. Interview tayo, guys. Work muna, tagal na pahinga. Actually, hindi ko pa alam kung saan yung pupunta namin, no? Sabi lang, malapit daw doon sa McDo, sa may San Juan. So, hanapin na lang natin doon. Dali lang yan. Ayun, gusto ko lang magpasalamat dun sa nag-sponsor sa atin ng mic adapter. Shoutout. Wait lang. Shoutout sa'yo. Oh! Ano, ipit ka no? Ninja pa more.
Ano, ninja pa mo? Joke lang, di. Loadin natin, basta mga naka big bike, no? Kasi pangarap natin magkaroon yan. Woo! Sana this year makapag-upgrade tayo, no? Shoutout sa'yo, sir. May ano, may yung manhole bakal. Ito ganyan, no? Ganyan, no? Bakal. Dumulas yung gulong. Ge. Ganun dapat, mababait mga driver, no? Dapat sana ganun lagi yung mga driver o rider sa kalsada. At nagbibigayan lang tayo, guys. Oopsie. Maambon pa rin. Punasan natin. No? Ano? Pangarera yan, no? Oras na. Uy, late na tayo. Late na tayo, men. Yan, no? Shout out. Shout out. Woohoo! Shout out sa inyo. Ha? Ha? Ano? Dakati. Yun ay Dakati. Oy, saan tayo? Kaliwa kanan. Uy, ang gaganda ng bahay dito. No? Saan tayo? Diretso? Right ba tayo? Saan gusto mo? Sige, right na lang. Sabi mo eh. Ayun yung gano'n ulit. Ayan o. Diyan tayo bibili ng motor. Joke lang. Diyan o, tingnan mo nga dyan. Baka nadaanan natin. Walang Don ano dyan? Don Enricos? Ano ba yun? Malapit yun. Ganda ng mga bahay dyan, oh. Ha? May McDo daw eh. Dito ata yun eh. Dito ata yun eh. Ha? Hindi ko alam eh. Nanguhula nga lang ako. Dito ako bumili ng ano dati eh. Ito, the vape room. Diyan masarap yung juice. Sabi ni Joan, sa likod daw ng McDo. Anong mga? Saan po pwede mag-park? Pwede po dyan. Thank you very much. Sige. Kaya pala hindi na nakita. A few moments later. Kaya guys, dito na tayo, no? Bago pa lang signage kung pupunta natin.